is Larnie again and you're so watching on my YouTube channel. So ayun nga guys, panibagong araw at panibagong cooking demonstration na naman ang ating gagawin. And for today's vlog guys, gagawa tayo ng chicken alfredo with fettuccine noodles. So this is actually an Italian recipe. So parang naisip ko lang na gayahin siya in preparation din sa future if may upcoming order. So ayan, bali rumarakit tayo ngayon. Diba? Pero bago tayo magsimula guys, gusto ko lang magpa-shout out. Ayan, shout out nga pala sa ating kaibigan dyan sa Dubai na si Renan Giab. At guys, sa mga bago dyan, pwede nyo po siyang dalawin ang kanyang YouTube channel. Ayan, Renan Giab. Ayan. Ganon din kay Jomar Vispo na ating tour. At shout out din kay Reynaldo Cabarles. Ayan, na nag-message pa sa atin na nagre-request siya actually ng cooking demonstration naman ng adobo. Ayan. So I think let's start now. So ito po yung ating mga ingredients sa ating lulutuin. So meron po tayong butter. Meron tayong chicken breast. Ayan, bali kinat ko na po siya into cubes. Minced garlic. Meron tayong of course 2 cups of all-purpose cream. Ayan. Tapos meron tayong 1 cup of grated parmesan cheese. Meron tayong garlic powder, pepper, and meron din tayong cream cheese. Ayan. So kailangan lang natin dito ng 4 ounce. Tapos meron tayong of course salt. And then, kinchay. And ito yung ating fettuccine noodles. So, ayan. So guys, bali, habang ginigisa ko to, bali nagpakulo na ako ng water sa isang kalan. Ayan. So, bali mamaya, pag niluluto ko to, papakuluin na natin yung ating fettuccine noodles para mabilis. So, ayan guys, bali gigisa na natin ang ating butter. Ilalagay na natin siya actually. Ayan. So, meron na pala tayong sandok. And of course, ang ating chopped chicken breast. Then, isipon natin siya ng black pepper. And a pinch of salt. So hi guys, bali luto na nga yung ating chicken breast. Pwede na nating ilagay ang ating all-purpose cream. Ayan. So i-pour lang natin siya. Siyempre, kailangan mo simutin. Sayang. All-purpose cream. Kukunan ko na lang tumamaya ng video guys, tapos i-insert ko na lang para at least makita yung naka-focus. Kasi hindi ko kasi ma-focus. Alam niyo naman, di ba? So ayan. And then after, ang ating cream cheese naman. Ilalagay lang tayo. Ayan. Half lang nitong ilalagay ko.
So bali continuous lang yung paghalo. Pag-stir lang natin siya. Continuous. Ang ating minced garlic ilagay na natin. I think kailangan mong gamitin to. So ayan guys, malapot na siya. And then of course, season din natin siya ng pepper at ulit. Ayan. And of course, garlic powder. Ayan. And season din natin siya ng salt. At least 2 pinch of salt. Bali continuous lang siya. Ayan, malapot na siya guys. Malapot. And then of course, ilalagay natin ang ating 1 cup na grated Parmesan cheese. Ayan. Oh, perfect. OMG, I love it. Ayan. Naaamoy ko na siya guys. So, bali continuous lang yung paghalo hanggang sa matunaw yung ating cheese. So, ayun nga guys, bali naluto na natin ang ating sauce at nailagay na rin natin ang ating noodles. So, bali pag nilagay nyo yung ating noodles, sagyan mo lang ng konting oil at saka konting salt para hindi lang siya magdikit-dikit at magkaroon ng konting lasa. So, bali ayan na yung ating fettuccine noodles. Pinapakulan na natin siya. Ayun nga, gaya ng sinabi ko kanina, nilagyan ko lang siya ng oil at saka konting salt. Ayan. Tapos in a few minutes guys, actually dito papakulan mo lang siya ng let's say 10 to 15 minutes. So hi guys, tayo nga ay nagpapatuloy pa rin sa ating pagluluto ng Chicken Alfredo with Fettuccine Noodles. So ayun nga guys, na-boil na natin ang ating Fettuccine Noodles. Ito, ayan. So nakalimutan ko palang banggitin kanina, ito pala is mabibili siya sa mga supermarkets. Marami dyan. Oo, pwede, always available to sa mga supermarket. So, ayan, bali, ilalagay na natin ang ating fettuccine noodles sa ating sauce na ginawa. Ayan, so excited na ako guys. So, ayan, ipo-pour lang natin siya. And of course, bago nyo ilagay, dapat na-drain siya guys ha. Ayan, OMG. Ang lakas maka-Italian talaga. Char. OMG, I love it! Tapos pala guys, bali nag-iwan ako ng isang cup ng sauce if in case mamaya pang toppings natin siya. Pero yung actually yung ginawa nating sauce is tamang-tama siya sa ating noodles na 1 cup. Ay 1/2 rather. Yan. Ayan. So pwede na natin siyang patayin. Ayan. So there you have it guys. Tapos na nga tayo na magluto ng chicken Alfredo with fettuccine noodles. And the next that we're going to do is of course to do the plating. So, yay! Bali ito na nga guys yung ating ginagawang plating. So ayan. Tapos ipo-pour ko lang ng, lalagyan ko lang ng grated Parmesan cheese on top. Ayan. Tapos of course ang ating oh my gosh, I love it. So, bali ito na nga guys. Yay! Ayan. And of course, the next step, of course, food tasting. So, ngayon, titikman na natin. So, bali ito nga guys. Ito na yung the moment of truth. Titikman na natin ang ating niluto na Chicken Alfredo with Fettuccine Noodles. So, ito pala yung ating presentation. Ayan.
Oh, mukha siyang promising. I love it. So of course, tikman na natin. Oh my God! I love it! It's so creamy. Tamang-tama lang yung alat. Sakto lang siya. I love it. I love the taste. So ayun nga guys, nakapagluto na naman tayo ng isang recipe. At yun nga ay ang chicken alfredo with fettuccine sauce. At may dadagdag na naman natin sa ating menu list na pwedeng ipo-order natin sa ating mga co-office mates. So ayan. So guys, if you like this video, please give us a thumbs up, comment down below, and please do not forget to subscribe on my channel and ring on the bell notification for you to be able to be updated if magkakaroon ako ng bagong upload. So I think guys, that's all for now. This has been Larnie saying goodbye everyone!